Ang ganda ni Bulkan Taal. Yan ang itsura niya bago pa lahat maganap ang mga pangyayari nitong July. Normal na araw lang yan bago mangyari ang pagkulo, pag-usok na malakas at pagtabo ng makapal na fog dito sa Kalakahang, Batangas. Mapansin natin na napakapayapa, akala natin na normal na araw lang. Halika, pagkwentuhan natin kung anong mga nangyari sa bulkan. Nagsimula ang lahat ng mga bandang siguro June 29. Parang iba yung kulay ng langit, napapansin ng mga tao. At unti-unting halos hindi mo na makita yung Bulkan Taal. Pagkatapos nun, akala mo mga tao lang yung naapektuhan, pero pati mga halaman apektado sa fog na naganap. Nalalagas ng dahon at natutuyo. Ayan o, halos wala ka makikita. At nagdire-diretso tayo hanggang dumating ang July 3 na iba na yung ibinubuga niya na halos parang usok na or tinatawag na steaming. Ito yung mga normal na araw tuwing tanghali at ito ang nakuhanan ko noong kahapon. Nagkaroon daw ng parang hindi natin malaman kung nagkaroon ba, nag-open ba yung vent dun sa may tinatawag nating Daang Kastila o ano. Hindi pa nako-confirm ng Feebox or ng ano. Pero nasa vlog ni Supremo kung ano yung mga nangyari. At salamat nga pala Supremo sa pagbanggit sa akin. Gusto ko lang i-update kayo kung ano yung mga nangyayari sa Taal. Maraming salamat. At huwag niyong kakalimutan na mag-ingat palagi at i-click niyo na rin ang subscribe button. Maraming salamat. Magandang araw.